my name is Cheryl. Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka muna bes para maging official ka ng ka-venture. And make sure guys na panoorin nyo tong video na to hanggang dulo. So, ang gagawin na naman natin ngayon mga bes ay DIY ice cream. Ito ay cream o ice cream. Ang ingredients lang natin mga bes ay cream o biscuit at 2 can ng creme densada. Ayan. So, let's start. Ang laman nito, guys, itong cream o biscuits ay 10 packs. So, ang gagawin natin ngayon ay ilagay muna natin dito sa bowl. And dapat yung durog na durog guys ha. So, ito na guys yung durog na biscuit. Tapos, ito na rin yung tinanggal natin kanina na ilalagay natin na toppings niya. So, pwede na natin i-mix guys. So, ang next na gagawin natin, pwede na natin ilagay itong creme densada dito sa mixing bowl. Yan, masarap na naman tong gagawin natin, guys. Madali na naman gawin to, guys, kasi 2 ingredients lang. Tapos, ang sarap kasi ng cream o na biscuit, kaya perfect na naman na combination tong creme densada tsaka cream o biscuit. So, halo lang natin ng konti. Tapos, ito na, i-mix na natin itong biscuit. Wow! Ayan, ngayon, dito na natin i-transfer guys yung gagawin nating ice cream. Ayan, ibuhos na natin dito. Ayan. Tapos, pwede na nating ilagay itong toppings niya. Lagay na natin dito sa ibabaw.
Ayan, ang ganda na ng itsura niya. Siguradong magugustuhan to ng mga kids nyo, guys. Kasi ang sarap ng cream o biscuit talaga. Ayan, tapos na yung cream o ice cream natin, guys. Ready na natin ilagay ito sa freezer. So, sa dalawang ingredients lang, makakagawa na kayo ng napakasarap na ice cream. So, magugustuhan talaga ng mga anak nyo to, guys. Madali lang siyang gawin. A few moments later. Ayan, ito na, guys. Ito na yung ice cream. Matigas na. So, ready na natin. That's it for today, guys. I hope na nakatulong na naman tong video na to sa inyo. And I hope na samahan nyo na naman ako sa next na video. Pwede kayong mag-comment sa baba kung ano yung gusto nyong gagawin ko sa next na video ko. Thank you for watching, mga ka-venture. Bye!